Lumaki ang mata nitong si Kipong at sa isip-isip niya ay, pinagbigyan ng kahilingan ko. Walang sabi-sabi ay agad niyang kinuha ang makapal na telang yon at tinakpan niya ang ipo-ipo gamit ang tela na kasabay ang katawan niya. Ramdam ni Kipong ang pagpupumiglas ng bagay na nasa loob ng ipo-ipong yon na tila ba pilit itong kumakawala sa kanyang pagkakadakip dito. Hanggang sa nawala ang hangin sa ilalim ng tela. Habang nakadapa dito si Kipong, nag-uusal ito ng mga pagkaing dasal para sa mutya na ninais niya. Hanggang sa natapos ang kanyang ginagawa at dahan-dahan niyang hinawi ang telang dala niya. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nadarama. Animoy galak at gulat ang kanyang naramdaman nang makita niya ang isang bahay ng suso na napakakinis. Malapad din yon at kulay puti na parang isang tipak ng basag na bote na nababad sa tubig alat. Ganon na ganon ang itsura ng bagay na kanyang nakita. Agad-agad na itong nilagyan ng langis at binutasan upang maisuot niya ito sa kanyang tadyang. Itong tatay niya, hindi na lang siya pinansin nung mga oras na yun. Matapos ang Biyernes Santo, taglay-taglay na ni Kipong ang dalawang mutya ng kalikasan. Malakas ang kanyang dalang karga at hindi basta-bastang nakukuha. Laking pasasalamat na lang nitong si Kipong dahil sa ipinagkaloob sa kanya ng kanyang ama. Napakahirap kasing kunin ang mutya ng pangil ng kidlat sa kadahilanang napakarami mong dadaanang pagsubok bago mo marating ang himlayan nito sa isang puno o bato. Magtitipon kasi ang mga engkanto doon sa pinagtamaan ng kidlat upang bantayan ito. Kung wala kang karga sa katawan, malamang ay mababaliw ka talaga at mamamatay dahil kung makaligtas ka man sa parusa, hindi ka makakaligtas sa sapi ng maraming nilalang. Ito na. Sumapit na nga ang ikalawang digmaan. Maraming tao ang naging rebelde upang sumalungat sa kagustuhan ng mananakop. Isa na dito ay ang mga nasa baryo nila. Itong si Kipong at ang kanyang pamilya ay nagtatago na nung mga oras na ito dahil kung hindi, papatayin ng mga mananakop ang mga nakatira sa iisang lugar. Wala rin silang awa sa pagpaparusa sa mga ito. Kaya nung hindi na nakapagpigil itong si Kipong, sumali na siya sa digmaan. Humingi ito ng basbas sa kanyang ama upang makianib sa gerilya ng baylan. Hindi naman tumutol ang kanyang ama dito at binigyan siya ito ng pamana bago niya tuluyang lisanin ang kanilang tahanan. Ang binigay sa kanyang gamit ay isang sando na punong-puno ng mga nakasulat na Latin. Pong, bago ka umalis ay palaging unawain ang bilin ko sa'yo. Dahil hindi kita matutulungan sa oras ng panganib. Wika ng ama niya. Opo, tay. Gagawin ko ang lahat upang mapaalis ang mga mananakop sa ating lugar. Wika ni Kipong. Hanggang sa may iniabot ang tatay niya sa kanya. Yun ang sando na may mga nakasulat na Latin. Palagi mo itong susuotin at wag na wag mong huhubarin. Habilin ng kanyang ama. Ayon kay Kipong,
Ang ibinigay na sando ng kanyang ama ay isang uri ng baluti para hindi katablan ng kahit na anong uri na matatalas na sandata. Maaaring mapagkamalan itong mutya ng gabi dahil sa ginagawa nitong proteksyon sa tagapangalaga na animoy dumudulas lang ang lahat sa katawan nito. Pero isa lang yung uri ng agimat na ipinamana pa ng lolo ng tatay niya. Buhay na buhay ang gamit na yon kahit maraming dekada na ang lumipas. Matapos niyan ay pumunta na itong si Kipong sa kabilang parte ng baylan upang puntahan ang mga gerilyang nagkukuta dito. Sa panahong yon, iba pa ang commander ng kanyang kinakaaniban. Si Commander Delimar pa ang may hawak ng grupo. Noong mga panahong din ito, ay napakabagsik pa ng grupo ni Delimar dahil nga sa marami pang gerilya ang hindi nalilipol ng mga dayuhan. Pilit nilang inaatake ang lahat ng kampo at barikadang ginawa ng mga ito. Pero napakarami ring nalalagas sa kanilang panig. Hindi nila kayang paalisin ang mga ito sa kadahilan ng napakalalakas ng mga armas ng mga ito. Hanggang sa dumating na nga ang araw na nasukol ang ibang rebelde at walang habas na pinagpapapatay ang mga ito. Doon din namatay si Delimar sa tagpong yun nang pilit nilang kunin ang isang barikada ng mga dayuhan. Marami naman silang nakuhang buhay ng mga ito pero marami-rami din kasi ang mga mananakop sa lugar na yon. Hanggang sa lumipas ang isang buwan at tinalaga na si Kipong bilang commander ng grupo ng baylan. Di naman niya binigo ang mga ito at magmula nang siya ang naging commander, kinakatakutan na sila ng mga kalaban. Idineklara din si Commander Kipong bilang pinakamapanganib na commander sa kasaysayan dito sa amin. Pero hindi nito napipigilan si Kipong kahit magbayad at mag-alipin sila ng mga taong nakakaalam ng sikretong daanan ng baylan, ay hindi pa rin nila ito mapasok-pasok. Ang galit ni Kipong sa kanyang dibdib ay tumigas dahil nabalitaan niyang pinatay ang nanay at tatay niya sa kanilang bahay. Sinunog din ng mga yon ang kanilang tahanan at doon niya nawari na wala na siyang babalikan. Nakapagdesisyon na rin siya na dadalhin niya sa impyerno ang mga demonyong mananakop na sundalo. Ang alam ni Kipong, sa kaliwa ay itinaas niya upang magkaroon ng pagkakaisang dugo sa mga itim na engkanto. Gumawa siya ng ritual upang tawagin ang isang ahas na hindi nasusugatan ng mga armas para maging tagapagbantay sa paanan ng baylan. Lahat ng walang marka na tutungo dito ay kakainin ng ahas na yon. Walang pakialam kung kababaryo pa nila ito. Siguro dahil na rin sa puot na nadarama nitong si Kipong, kaya ganun na lamang ang ginawang paghihigpit niya upang mabantayan at maipagtanggol ang bago niyang pamilya. Isang araw, habang nagpapatrolya itong sila Kipong, nakasipat sila di kalayuan sa gubat ng mga sundalo. Napasimangot na lang itong si Kipong at nagwika ng, "Diyan lang kayo. Ambo, samahan mo ako." Pinasama niya ang kanyang kanang kamay upang ubusin ang mga sundalong yon. Gumapang silang dalawa at nang makarating na sila sa posisyon, agad nila itong pinaulanan ng bala.
Si Ambo nakatago sa bato, samantalang si Kipong nakatayo sa damuhan. Sumasagot din ang kabilang panig pero takang-taka ang mga ito dahil kahit alam nilang tinatamaan na itong si Kipong, tila ba hindi bumabaon ang bala sa kanyang katawan. Hanggang sa naubos ang bala nitong si Kipong at bumunot yon ng garab upang sunggaban ang mga ito. Binabarel pa siya nun pero sumusugod na siya. Nang makalapit na si Kipong, walang awa niyang pinagtatataga ang mga ito gamit ang napakatalim niyang garab. Hanggang sa naubos niya ang mga yon at tinawag ni Kipong ang ahas upang kainin ang lahat ng bakas ng mga sundalo. Lahat ng kanyang sakop, manghang-mangha sa taglay na kakayahan ni Kipong dahil nakita nila ang kanyang kakayahan. Itong si Ambo ganun din. Tila ba palaging bago ang ipinapakita sa kanila ng kanilang commander. Matapos nun, nagpatuloy na ang kanilang ginagawang patrolya sa may paanan. Tingin sa mga lagusan kung maayos pa ba, mga balatik kung maayos pa ang pagkakatali, at pagkatapos niyan, babalik na sila sa kanilang kuta. Mga bata, mamaya may isasabing plano sa inyo si Kaambo. Wika ni Kipong. Nagsitanguan lang naman ang mga ito at nagsibabaan na upang maligo sa sapa. Itong si Ambo, nahuli dahil siya ang nakatalagang magluto nung mga oras na yon. Ayaw kasi ni Kipong na merong magmamataas sa grupo. Dapat lahat pantay-pantay at gumagawa ng mga gawain. Kahit siya ay nagluluto din at umiigib ng tubig. Bababa na sana ang mga kasama nitong si Kipong nang maghabilin pa ito ng, Hoy! Yung mga butong ibinigay ko sa inyo, baka makalimutan nyo Mahigpit na habilin nito. Ayon kasi kay Kipong, ang mga butong yon na ibinigay niya sa lahat ng nasasakupan niya ay tanda ng pagkakakilanlan sa kanila ng dambuhalang ahas na kasama sila ni Commander Kipong. Ang ahas kasi na yon ay napakabagsik na kahit aapa ka pa lang sa paanan ng baylan ay susunggaban ka na nito. Paano kaya kung maliligo sila tapos hindi nila dala yun? Baka maubos sila doon sa ilog kapag nagkataon. Mabuti naman at ang mga kasama nitong si Kipong ay hindi nakakalimot sa lahat ng habilin niya. Matapos maligo ng mga kasama nito, pumunta si Kipong sa paanan ng baylan upang dasalan ang kanyang suot na sando. Hindi niya yon nilalabhan, bagkus ay dinadasalan niya lang ito ng mga pagkaing dasal sa tuwing sasapit ang araw ng Huwebes, Biyernes at Linggo. Ganon palagi ang ginagawa nitong si Kipong. Yung mga kasama niya, alam nito na may kargang agimat si Kipong, pero wala silang ideya kung anong uri ng agimat ang hawak nito. Matapos maligo, lahat ng kasamahan ni Kipong ay nagsipaghanda na para sa mga gagawin nila kinaumagahan. Pupunta kasi ng bayan ang mga yon upang kumuha ng gagamitin nila sa bundok. Pinag-iisipan nilang maigi ang gagawin nilang pagkukubli sa kanilang mga sarili upang hindi sila maamoy ng mga kalaban. Kinaumagahan,
Nagsibabaan na ang iba niyang kasama upang bumili at kumuha ng mga gagamitin nila. Kagaya ng damit, sisidla ng pagkain at kung ano-ano pa. Itong si Kipong at Ambo, mamaya pang hapon bababa ng bundok upang magmasid. Kaya ang nangyari, 3 lang silang naiwan sa kanilang kuta. Bale, siya, si Ambo, at ang isa nilang kasama na gumagawa ng taktika para sa gera kung sakaling magkakaroon na naman sila ng engkwentro sa kanilang lupaing sakop. Sumapit na nga ang hapon at bumaba na itong si Ambo at si Kipong. Magbabandang 5:00 na ng mga panahong yon at padaan na sila sa isang palayan. Paglampas nila Ambo sa palayan, nagwika itong si Kipo ng, Hindi puputok yan. Kung gusto niyo akong patayin, lumaban kayo ng harapan. "Ha? Sinong kausap mo, Kakipong?" tanong ni Ambo. May mga kalaban na nakakubli sa palayan. Pero hayaan mo na. Di naman puputok ang mga baril nila. Wika ni Kipong. Patingin-tingin si Ambo sa paligid pero wala talaga siyang nakikita na mga paggalaw ng tao. Hanggang sa makalayo-layo na sila, tsaka nila narinig ang putok ng mga baril at pagsigaw ng isang lalaki. Nakita nilang tumatakbo yun habang dumudugo ang kamay ng isa nitong kasama. Siguro itinutok ng hunghang na yon yung baril sa kasama niya. Wika ni Kipong na natatawa pa. Gulat na gulat naman itong si Ambo dahil pati ba naman usal para hindi pumutok ang baril ay kabisado din nitong si Kipong. Mula pa kasi na naging commander nila ito, hindi pa sila nito binibigo. Kaya gano'n na lamang ang paghanga at respeto ng lahat ng kaanib nitong si Kipong sa kanya. Isa na dyan syempre, si Ambo. Marami na kasi siyang nakakamanghang nasaksihan dito kay Kipong. Isa na dito ay ang pag-uusap nito at ng mga aninong nilalang sa paanan ng bundok. Minsan nakikita niya itong hinahawakan sa ulo ang malaking ahas at animoy kinakausap ito. Malaki talaga ang ahas na yon. At yung ulo ng ahas na yon, halos kasing laki na ng ulo ng malaking baboy. Napakahaba din ng ahas na yun na merong napakaitim na kaliskis na makakapal. Meron din iyong nagsisitalasang pangil at kulay lilang na dila. Indikasyon na napakalakas ng laso nito. Meron din itong mga mata na malaperlas ang kulay. Hindi alam ni Ambo kung saan ang eksaktong tirahan nitong ahas. Basta kusang lilitaw lang yon kapag merong nakapasok sa kanilang kuta. Kadalasan, kapag hating gabi, may mga nagpupumili talagang pumasok doon pero naririnig nila na nagsisisigaw na lang ang mga yon at tila ba inuubos ang lahat ng bala nila sa kung anong nakikita nila. Ilang minuto lang ang tinatagal ng mga pangyayaring yon at mawawala din naman bigla. Paminsan-minsan, nakikita nila ang kanilang commander na nag-aalay ng 3 siga para sa pumanaw niyang pamilya. Palaging umiiyak ito sa tuwing nagsisiga sa kanilang kampo. Kaya grabe ang respeto at tiwala niya dito kay Kipong
na kahit ialay niya ang kanyang sariling buhay, maligtas lang ito ay gagawin niya. Pagdating nila sa kanilang pinagmamasdan, nakita na kaagad nitong si Kipong ang 20 sundalong nakabantay sa isa sa mga barikada sa baryo. Walang sabi-sabi ay agad nitong pinuntahan ng mga yon. Ambo, dito ka lang ha. Ako nang bahala. Wika ni Kipong na paalis na sa kanilang lokasyon. Dali-dali tumakbo itong si Kipong nang walang pag-aalinlangan. At nang makalapit na ito, agad niyang pinaulanan ng bala ang mga kalabang yon. Patay kaagad ang 2. Gumanti naman ng putok ang mga yon sa kanya. Tinamaan si Kipong ng bala sa kanyang paa. Nagulat ito dahil tumagos ang bala sa kanyang baluti. Dumudugo na ang kanyang paa nung mga oras na yon, pero pilit pa rin siyang lumalaban pabalik. Akala niya nga mamamatay na siya. Pero laking gulat na lamang ni Kipong nang biglang nakita niya ang mga kasamahan niya na lumulusob papunta sa kinaroroonan niya. Lahat ng mga yon na bumalik sa bundok noong bandang hapon ay nakisali sa labanang yon. Sinundan pala sila nito ng palihim dahil nakatanggap ng impormasyon ang mga yon na merong nagbigay ng pangontra dito kay Kipong. At ang pangontra ay para sa baluti niya. Yun ay ang kanin na ilalagay sa mga bala ng mga mananakop. Buti na lang at nakaabot ang mga ito. Tumagal ng 1 oras ang bakbakan at nasukol nilang lahat ang mga Hapon. Walang tinirang buhay ang mga ito kahit naghihingalo na ang mga kalaban. Walang awa nila itong pinagpapapaslang. Si Ambo, halos ubusin na ang kanyang bala sa mga nakabulagtang sundalo. Matapos ang laban, sa kasamaang palad, nalagasan sila ng 4 na kasamahan. Nagsisisigaw sa iyak itong si Kipong dahil unang nangyari sa kanila ang malagasan ng kasama. Iyak ng iyak ito dahil itinuring na niya itong mga kapatid. Naging pamilya na niya ang lahat ng kanyang kaanib sa panahon ng giyera. Napatahan naman siya nito at napawika na lamang ang karamihan sa kasama niya ng, Commander Kipong, handa kaming ialay ang buhay namin para sa iyo. Hindi na nakaimik si Kipong at humagulgol na lang yon sa iyak. Di na niya iniinda ang kanyang sugat dahil mas naawa siya sa mga namatay na kasama niya. Binigyan nila yon ng magandang libing at taos-pusong pakikiramay. Hanggang sa dumating ang araw na nalipol nila ang lahat ng mananakop sa ating bansa. Nagdesisyon na rin si Kipong na buwagin ang gerilya dahil sa wala na silang dapat na ipaglaban pa. Sinoli na rin niya ang ahas sa kaharian ng engkantong itim at labis naman itong tinanggap ang mga alay ni Kipong. Matapos niyan, kinupkup si Kipong ng tatay ng lola ko. At dito na natapos ang kasaysayan ng kilalang-kilalang commander na si Commander Kipong. Okay, opinyon ko sa napakabangis at napakalupit na kwento. Napakaraming mutyang nabanggit, no? Lalo na yung pangil ng kidlat. Wala akong ganyang kwento eh. Pero nabanggit dito, yung ngipin ng kalabaw meron na, yung kay Juan Dumog, no? Pero yung sa ipo-ipo, tsaka dun sa pangil ng kidlat,
Grabe. Kaso parang hindi masyadong na-highlights kung ano yung gamit nung pangil ng kidlat, no? Parang nakaikipong lang. Ganun lang siya. Tapos, ang dali niyang nakontra. Pero alam nyo, legit yan, legit. Yung mga bagong saing na kanin, sobrang pangontra yan sa mga taong may kargang mutya. So alam nyo na, may tip na kayo. Kung may kakilala kayong kabal, isawsaw nyo sa bagong saing tas isaksak nyo sa tropa nyo. De, biro lang. Pero effective nga yun. Tsaka yung meron kayong kutsilyo tapos ihiwa nyo sa dahon ng saging. Nakaw, punit yung balat ng mga taong may kabal dyan. Delikado yan. Tsaka yung saksak sa lupa. Yan, mga effective yan. Kaya nga yung may mga tao talagang merong mga baon na malalalim na aral, mutya, kabal, o kung ano mang pampatigas ng katawan, hindi talaga nila sinasabi. Kasi napakadali nilang kontrahin sa totoo lang. Kaya, ayun, yung mga kakilala kong may mutya tsaka legit na baon, ayaw talaga nilang pinagkakalat yun. Pero mabalik tayo sa kwento ni Commander Kipong. Alam ko talaga maraming nakakakilala sa kanya. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Ay, wait lang! Tungkol doon sa malaking ahas. Malamamang ang galawan, malamamang. Ano sa palagay nyo? Markupo ba yon? O hindi? Comment nyo sa baba ah. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.